Hello everyone, ako po si Miss Mara, magbibigay ng maikling kwento tungkol sa pag-ibig pero bago po tayo mag-umpisa, huwag pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat po, at ito ang kwento ko ngayon. Sina Mateo at Lucas ay magkababata. Halos magkapatid na ang turingan nila hanggang sa dumating sa buhay nila si Clara, ang anak ng bagong kura sa kanilang bayan. Parehong nahulog ang loob ng dalawa kay Clara, ngunit sa huli, si Mateo ang pinili ng dalaga. Sa sobrang pait ng loob, umalis si Lucas sa kanilang bayan at nangakong babalik siya balang araw, hindi bilang kaibigan, kundi bilang isang makapangyarihang kalaban. Makalipas ang 10 taon, si Mateo at Clara ay masayang namumuhay bilang may-ari ng isang maliit na asyenda. Ngunit nagbago ang lahat ng mabalitang may bagong hasyendero na bumili sa kalahati ng kanilang lupain. Walang iba kundi si Lucas. Hindi na siya ang dating payat na bata, isa na siyang bilyonaryo na puno ng galit. Ginamit ni Lucas ang kanyang yaman para ipitin ang negosyo ni Mateo. Sinadya niyang bilhin ang lahat ng mga supplier ni Mateo upang malugi ito. Dahil sa sunod-sunod na kamalasan, nagkasakit si Mateo dahil sa sobrang stress. Sa puntong ito, naglakas loob si Clara na puntahan si Lucas sa mansyon nito. "Bakit mo ba ito ginagawa, Lucas?" tanong ni Clara. "Gusto ko lang maramdaman niyo ang naramdaman ko noong iniwan niyo ako sa dilim," sagot ni Lucas. Ngunit nagbago ang ihip ng hangin nang malaman ni Lucas na si Mateo ay may malubhang sakit sa puso at nangangailangan ng operasyon. Sa kabila ng galit, naalala ni Lucas ang mga panahong iniligtas siya ni Mateo noong sila ay bata pa mula sa pagkakalunod sa ilog. Sa halip na tuluyang sirain si Mateo, lihim na binayaran ni Lucas ang lahat ng gastusin sa ospital. Ibinente niya rin pabalik ang lupain kay Mateo sa halagang piso. Nang magising si Mateo, laking gulat niya nang makita ang isang liham mula kay Lucas, "Hindi ko kayang mabuhay sa mundong wala ang kaysa isa kong kaibigan. Ang pag-ibig ni Clara ay sa iyo, ngunit ang pagkakaibigan natin ay sa atin." Binubuksan ang lumang bintana, sinasalubong ang hangin malamig. Sa bawat sulok ng silid na to, may bulong ang nakaraan, hindi matahimik. Yung mga litratong kupas na ang kulay, tila may gustong sabihin sa'kin. Pinipilit kong ibaon sa limot, ngunit heto ka pa rin, pilit akong inaangkin. Bakit palaging bumabalik sa bawat pikit? Ikaw ang nakatitig, parang tanig kamang hindi mapigtas. Sa bawat hakbang, tila walang bukas. Sadyang nagpapanggap lang. Sinubukan kong baguhin ang dalalaloy, ngunit ang agos ay pabalik sa'yo. Bawat tawa, bawat luha ng nakaraan ay tila
sa takbo ko. Sabi nila, ang panahon ay gamot, pero bakit ang hapdi ay hindi pa rin matapos? Sa gitna ng sikat ng araw sa umaga, anino mo pa rin ang aking kasama. Hindi ko na kayang bitbitin ang bigat ng mga pangakong napako, at sapat na ang lahat. Tatayo ako mula sa iyong pagkasilong, lalabas sa dilim, ititigil ang pagtanong. Anino ng kahapon, kailan ba lulubog? Sa bawat alaala, puso'y pagod ng madurog. Hayaan mo na akong makakita ng liwanag. Huwag nang ikulong sa dilim na mapanlin lang. Hahayaan na kitang maglaho, kasabay ng paglugag ng araw. Paalam na sa'yo, anino, dahil sa wakas ako na'y lilitaw.